Hello everyone, this is Carlo, the psychologist. Welcome to my channel. Sa video na ito ay pupunta ako sa isang lugar kung saan may isang matanda doon na nakita natin sa isang balita at na-feature siya na naglalakad lang papunta sa kanyang trabaho. Alas 11 ng umaga nang maabutan namin ang construction worker na si Mang Ernesto. Pumapara ng mga pribadong sasakyan sa EDSA Kamuning, nagbabaka sakali na may magpapasakay sa kanya ng libre hanggang Balintawak. Galing pa siya ng hinulugang taktak sa Antipolo at naglakad ng kilo-kilometro para lang makarating sa trabaho. Kinontak ako ng ABS-CBN Mission Possible na program, tapos tinanong ako kung pwede bang mabigyan natin through our Lend a Bike project yung matanda na yon ng bisikleta. O meron tayong kaibigan dito. Meron ako papakilala sa iyo, Tay. O, ang pangalan niya ay si Carlo. Oo, ito yung mabait na kaibigan natin to eh. Si Carlo. Carlo, magandang hapon sa iyo. Hello. Hi, good afternoon po, Julius at saka kay Tatay Ernie. Oo, meron ka raw sorpresa para kay Tatay, Carlo. Opo, Salamat. may surprise po tayo kay Tatay para magamit niya. Alam mo na ba, Tay, kung anong re-regalo sa iyo? Ha? Ano? Hulaan mo nga, anong re-regalo sa iyo? Bisikleta siguro. Medyo naamoy-amoy mo na, ha? O, Carlo, tama ba? Totoo ba yung sinasabi ni Tatay? Bibigyan mo raw siya ng bike? Hindi po, helmet lang po ibibigay ko. Helmet lang pala. May bibigay tayong isang bisikleta kay Tatay Ernie para matulungan siya sa kanyang paghahanap buhay. Oo, pwede ba makita kung ano yung tsura ng bike? Salamat po, Okay, sir. ito, Tatay, ready ka na? Papakita ko sa iyo, ha? Ito yung bike. Yes, sir. Yan. Ayan! Wow! Ito yung bike. Kita mo, Tay? Nakikita mo na ba, Tay? Oo, sir. Salamat, sir. Yan, lalapit Nakikita ko mo? pa. Sir. Oh, So samahan nyo ako, pupuntahan natin at bibigyan natin yun ng bisikleta. Let's go! Ayan, so nandito na ako sa lugar ni Tatay Erning, ang pangalan no yung bibigyan namin ng bike. Nandito raw siya sa City Hub, ang pangalan ng lugar. So, yan, hinihintay ko lang, parating na siya para ibigay natin yung bike. Dala ko na yung bike, nandito na, ibibigay ko sa kanya. At nagpapasalamat ako sa Trinks Bikes Philippines at saka sa Skylarks Bike Shop sa pag-sponsor nitong bike. Ito yung bike na ibibigay natin kay Tatay Erning. Tapos may kasamang isang helmet yan para magamit niya at protektado yung kanyang pagbabike. Yung pala eh. O ayan. Ito na pala si Tatay Erning. Ayun. pwede na kaya ko bike. Oh. Ako po si Carlo. Ako yung kausap niyo ng sa TV. Pagkalan tayo, bawal magkamay. So ito si Tatay Erning. Ito na siya. Na-meet ko na siya. Nakausap ko lang sa TV eh. So Tay, di ba ang sabi ko may bike na ibibigay sa'yo at saka helmet para magamit mo? Ito na po yan. Thank you. Okay, so uuwi ka ng Sabado, di ba? Oo. Ayan, uuwi na si Tatay ng Sabado, magagamit niya na yung bike. Thank you, sir. Kaya mong ahonin yung Antipolo? Oo, kaya sir sa ganyan bike. Kaya, okay. Sige, halika tayo, lapit tayo. So yan, ito yung bike. Adjust mo na lang siguro yung upuan hanggang sa kaya mo, babaan natin. Yan, tapos may helmet ka para tawag dito, para protected. So, saan galing yung ginagamit mong bike? Sa Tibay, ilipahan mo na, sir. Talaga? Oo, kasi... Try nga natin. Yun, oh. Tapos, yan, pwede na. Higpitan nyo na lang yan, Tay. Ayun. Okay. Okay, sa ngayon, ito yung ginagamit ni Tatay Erning na bike pagpasok sa trabaho. I think 20 inch lang or 24 inches yung gulong nito, pambata. Paano to? Nahiram mo lang ba to, Tay? Or ano to? Ang mayari kasi ito, mayroon na sa service. Okay. Sino sa akin.
kaibigan mo. Oo. Ayun, yung may-ari daw pala ay meron na ring service, so pinahiram sa kanya. Oo. So at least ngayon meron na siyang magagamit na bisikleta. Ako po si Erning Opredo. Lubos po ko ng pasalamat sa ABCBN nga binigyan po akong tulong. Lalo na itong bike nga binigay sa akin. Napasalamat po ako sa lahat nga tumutulong sa akin. Lalo pa sa Panginoon. God bless. Maraming salamat po sa inyo. Yan, natanggap na ni Tatay Erning yung bike na binigay. Maraming salamat ulit sa Trinks Bikes Philippines at saka sa Skylarks Bike Shop at sa tulong na rin ng ABS-CBN Mission Possible. Okay, so Tatay, maraming salamat ha. Ingat ka lagi dito sa bike mo, gamitin mo to. Sana makatulong sa paghahanap buhay mo. Opo, sir. Maraming salamat po sa inyo, sir. Okay, sige. Maraming salamat tayo. Fish bomb na lang tayo. Di pwede mag-shake hands eh. Oo. Okay. Okay, so yun lang. Maraming salamat. Maraming salamat sa inyong lahat.